It's me, Zhao, and welcome back to my channel. So, bali ngayon guys, ang gagawin ko ay ang mag-review nitong Iwhite BB Holic Everyday BB Cream. So, ang gagamitin nating shade ay beige at saka itong light. Teka, light. Yan, light. So, ang ginagawa ko sa kanya guys ay pinaghahalo ko siya. Pero ang una muna natin gagawin ay Iwhite Aqua Moisturizer. So, yan. Simula nung nauso tong Iwhite na to, talagang mahilig akong bumili ng ganito kasi okay siya sa mukha. Wala naman siyang ano sa mukha. Kahit sensitive yung mukha mo, okay siya. Guys, kung napapansin niyo yung kilay ko, natural naman na makapal na siya. Pero kahapon, gawa ako ng DIY eyebrow tattoo. So, ilagay ko na lang yung link niya sa description box para mapanood niyo siya kung gusto nyo. Yan, after ko yan. Pasensya na kayo kung minarinig kayo nagbubuhos. Anak ko yun. So, itetest natin. I-wear test natin siya. So, ganito ako so, ayan, maglalagay na tayo guys. So, ganito ako mix niya. Dito ko lang siya nilalagay. Ayan. Ito yung light. Ito yung light. Ayan. Nakikita niyo yung light. Ayan. Opo. Lalagay. Mamaya po, nak. Mamaya po. Pipin ba? Ko? Mamaya. Pili ka na doon ang damit mo. Pipin ba? Mamaya. Kuha ka bimpo mo na. Kuha na ka mo yung bimpo mo. Ito? Huwag yan. Sa paa po yun. Ito anak ko. Teka lang po. Oh. Ayan. Wala ka na doon po. Ito? Opo. Wala ka na po doon. Yan. Ito yung light. So, dagdagan pa natin. Kunti lang. Tapos, hahaluan natin siya nitong beige. Wait lang. Hindi siya masyadong usan. Ayan. Mama, boys. So, eto naman yung kasi hindi ko makita kung nakikita niya. So, eto yung light. Eto yung beige. Ayan. Halos same lang din sila ng kulay. Konti-konti lang pagkakaiba. Yak. Ayan. So, i-mix ko siya lang dito. Ko lang siya Mami? Mukha ka ng momo. Tignan mo itsura mo. Yan. So, ayan, papait na tayo. Pangpangit. So, kakamayin lang natin siya. Pawis. Pawis na ako. Hindi mo naman ako pinupunasan. Pangpangit. Opo. Ubat. Damit ako. Baka maubos na kagamitin ni mami, ha? Konti lang anak, babalik mo kay mami. Ganda balik. Okay na po. Thank you.
Ako dyan. Kami tayo ng salamin. Puti niya. Ano blend? Mapangit. Pugi. Mapangit. Sino pangit? Ako. Pugi ko, yalap kita. Okay. Okay. Ito yung guys, dito ako kayo. Na guys, yung pinis ko. So, bali, anong oras na ba ngayon? So, 4 ng hapon. So, babalikan ko kayo mga after, mga 6:30, ganun. Babalikan ko kayo, tingnan natin kung ano yung mangyayari siya sa kanya. Yung tingnan niyo. Yung kilay ko, din ako nagkilay, guys. Ayan. See you mamaya. Bye-bye. A few moments later. Guys, I'm back. Bali ngayon, kahit sa inyo yung oras. Bali 6:35 na ng hapon. Guys, ano na, 6:30, magsi 6:35 na ng hapon. Ayun, yan na yan ang ano. So, ayun na siya, guys. So, medyo nag-fade lang yung sa may gantong part. Yan, yung part na dito. Kasi pawisin ako dyan. Tsaka yung sa may ganito. Ayan, medyo pawisin kasi ako dyan. Yan. Tsaka dito. Medyo, yun lang naman yung medyo nawala. Pero hindi naman sobra. So, ang ano ko, ang masasabi ko dun sa wear test niya, okay siyang gamitin. So, pwede siyang siguro isi-setting na lang siya ng setting spray. Siguro magiging okay na rin siya. The rest okay na siya, guys. So, yun yung masasabi ko dun sa BB Holic na BB cream ng Iwhite. So, yan. Ano siya, recommended siya na gamitin. Okay siya. Approved. So, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.